Nag-comment nga ako. Oo, sa live yun. Ikaw pala yun? Hello, ilan ang subscribers mo? Shout out kay Mandaragat Explorer. Nabanggit ko na sa live ko. Ginawa ng mga reaction video. Yan. Supportahan niyo mga kasowerd sa fishing adventure. Kung may mga magpabalik sa mga kasowerd natin yan, supportahan niyo sa Mandaragat TV. Paano? Supportahan niyo mga Ayan mga kamandaragat, magandang araw. Ngayong araw ay namamasada tayo kasi maraming pasahero na high school student na Arnam. Dahil natin alam ng fishery school. Ngayon, inabala tayo na naman ni Dalagang Probinsyana na samahan siya kasi ang sabi ay mamimit daw niya ngayong araw si Japper Sniper na kung saan ay isa din sa mga idolo ko na vlogger. So ngayon, wala nang patumpik-tumpik pa, syempre sama agad, diba? Kaya ngayon, nandito kami sa tabing highway. Ayan, gilid lang kami ng highway kasi nga nag-aabang kami kila Idol Japper Sniper at dun sa kasama ni kausap ni Dalagang Probinsyana na kapwa namin vlogger na si Kuya Noli Vlog. Ayan, salamat kay Kuya Noli Vlog kasi ito yung isa sa mga matagal na sana namin gustong mangyari. Kung saan mamit na si Idol Japper Sniper. Maraming mga pagkakataon na mamimit na sana namin, kaso ay hindi inaayunan ng panahon. So siguro ngayon yung panahon na mamimit namin siya. Kaya yun, ito yung tricycle, papakita natin. Namamasada tayo, namamasada. Ito yung tricycle ko. So yun, nandito kami sa tabi ng highway at nag-aabang kami kay Idol Japper Sniper. Papakita ko sa inyo yung yung ginawa namin na pinaka-banner. Banner nga. Banner nga, ito. Para mapansin nila. Yan. So, 1 hour later. at ayun nga mga kamandaragat, naghihintay pa rin tayo hanggang ngayon. Sa pagkakaalam ko, magkakasama pala sina Idol Franstar, Jokes TV, Kuya Noli Vlog, Japper Sniper, at si Kapayaso. So ayun, silang 5 yung mamimit natin ngayon. Si Dalagang Probinsyana, namit niya na si Kuya Noli Vlog. So ayun, ang bagong mamimit niya ngayon ay yung 4. So ako, lahat ng darating na mga idol natin ay ngayon ko palang mamimit. So ayun, yan Dalagang Probinsyana ay naiinip na. Siya ay excited na makita ang kanyang idol. Siyempre ako din, excited na makita sila. So ayun, hintay-hintay nga tayo sa kanila at naghihintay din tayo ng mga pasahero mamaya kasi yung pasahero ko kanina ay pabalik din at dito din sasakay sa sa tricycle natin. Ayan. Pasada muna tayo ngayon kasi walang laot. Kaya dito tayo ngayon sa sa lupa, naghahanap buhay. A few moments later. Tagal. Bakit kaya ang tagal pa hinihintay? Parang ako nananaginip. Ito ba ito? Kumpaling kita. Parang panaginip lang pero parang totoo na kasi na mas nahirap ako kanina eh. So ayan, naghihintay pa rin tayo sa ating Idol Jet, kaya Sukayo Jet. At siya ay malapit na, nasa na namin, lugar na namin siya. Nandito na siya sa Ragay. At parang
minuto na lang ang bibilangin natin at ating masisilayan na. Ayan na. Ayan na ang orange na sasakyan. Parang sila na yan. Parang sila na ito. Diyan ka. Ayan na yan. Sila na ang ata yan. Walang pati yung orange. Ito ah, pabidyo nga. Sword. Ayan o, yung dalawang yan. Hello ba? Ang galing! Pabidyo ka, jacket mo yun. Kano po yan? Ayan po, may jacket po tayong sword. Idol, sila pala mga estudyante, mga ano din, mga pantita. Mga vlogger lahat. Dalawa ko yung hanap. Sino? Kayo di? Vlog? Ito po. Mandaragat Explorer? Parang napanood mo na ako. Yung marami kami huling tanigi. Kasama mo siya. Yung may nag-comment ako sa inyo? Hindi. Parang ginawa niyo kayo ng reaction video. Ginawan ko ng reaction video. Ayun, nag-comment Nag-comment nga ako. Sa live ka po. Oo, sa live yun. No? Ikaw pala yun? Kasi Mandaragat Explorer, isa na mabanggit ko na din sa live natin. Kasi nagpapalo yung mga naligid yun, di ba naligid? Yung marami. Yun, siya nga. Kasi nanonood ako napanood ko yung video nila sa Taligid na marami sinahuling sila. Iba nagtataligi ako sa hindi na nakahuli ko ng marami. Tapos, si Hana, talagang probinsyano. Ang laki na pala ng channel mo. 45,000. Wow! 48,000 pa lang. Anong lugar mo? Lagay po. Ragay, anong baka barangay? Barangay po. Ay, barangay ni Boro po. Kanino jacket mo yan? Sabi ko yan, galing po yan sa subscriber ko po na fan kayo na sa abroad. Tapos nagbili po sa inyo, pinadala po sa akin. Ano po yan, bale? Anong pangalan? Ano po, Art Gumelo. Tapos ito po yung papa ko, idol na idol kayo. Reynaldo Lapu-Lapu. Ay, Hindi ko akalain na isang paano nalaman? Si Kuya Noli Vlog po kasi na nakamit na si Hana. Pili. Minsan. Malapit na kami. Nung nasa nang nalaman namin na pupunta sana kami. Kausap na namin si Kuya Noli kaso wala pang may hindi ka. Alanganin tapos lumalakas yung dagat. Malakas pa rin nakaraan. Oo, bagat. Ayan pala si ito si ano pala ito. Yes. Kaya ulit. Kaya jokes. ay, check niyo yung channel ni Ana Dalagang Pilipiana. Salamat sa talagang sinatangan nila kami dito. Ito sa namin nila dito sa live ticket. Kaya si Mandaragat Explorer. Yan. Nakahuli ba niya? Yung maraming huli doon eh. Taligi. Oh, yung mga taligay. Oh, yun yun. Oo. Ang galing. Ang sound mo. Bakit? Pero di ba nagkakaroon ng may mga ano kayo? Mga malaking views? Yung mga collab yan, ano, May million yun. sa nag, ang collab yung, ano, yung Sino ba nagkakaroon? isang yaman mo. At ito, wala ba rin? Hindi, mga pan mo yan. Ay, shout out sa kanila. Mga estudyante. Yan kasi yung ano, high school sa una na kayo. Sila napasok.
Ay, mahihain pa rin siya. Ano, nag-iinig. Ito na idolo. Baka may tanong ka kay idolo. Si Hana, ano, mga viral niya na video. Wala. Kaya 2,000. May video na, ha? Gano'n ka na? Abang ko lang. Lalo nga po sana namin pumunta kasi wala po kami budget. Pero hindi ko lang. Ang ganda doon. I-try kasi doon nag-fishing kayo. Ang ganda ng mga puro mga white sand. Alam, hindi ka na. Saan ka na? Gano'n nakatagal na yun? 2 months? Tulog lang rin. Bisitahin natin sa ako, hindi ko maano. Ang lumilipad, magbigay ka ng Nakilala. makalunod ka na bagay sa bahay. Si Mandaragat Explorer. Bakit kayo sa live? Nakapahuli sila ng paligid. Parang ano lang ano? Parang... Salamat sa... magbangka kayo? Kasi yung port na pumunta niya, May pasahan. Parang dati, nasa imitan talaga. Nasa imitan. parang dati po kasi ano, papanood ko lang po tapos. Ayan. Puntahan niyo si Hana. Ayun mga kamandaragat. Si Kanyang College ko na pala. Si Idol Jackery Sniper. Mahirap ba? Mahirap pagkain. Dito na. Hinihintay natin. Sayang kasi ibang. Maraming salamat kay Kuya Noli Vlog. Kasi siya yung dahilan kung bakit siya dumaan dito. Kasi kung hindi, wala kaming kakilala na kasama niya, hindi naman talaga titigilan dito. Malaki. Ang mga business yan, 1,000. Naman Ano pa, marami kang gano'n. mga kalala, hindi talaga titigil. So ayun, salamat kay Kuya Noli kasi siya yung dahilan kung Kasi bakit. doon, ako nga eh. Hindi na ako lang nagbigay ngayon. Magandang kasahurin mo pag gano'n ang mga videos ko. Araw-araw ka ba nag-upload? Pag kumalakas yung signal, araw-araw po ako nag-video. Ikaw na rin nag-edit. Pero kakaiba yun. Kakaiba yun pag babae ang nag-fishing adventure. Mas marami ang magiging views niya. Nasisitin po ako sa ilang dagat. Nasisig ka. Tubo po ako may kasi. Ay! Oh! Nag-notice pa ako. Hindi, kung maganda yung pagkakas. Ito, Samsung. Maganda ang Samsung. Tapos po, GoPro. Explorer TV. Yan, supportahan natin mga kapronsan. Huwag mo yan mabakante ang channel mo. Kaya nga. Malaking tuloy na nag-aaral tapos nakapag na ano na establish na yung channel niya eh. Sayang malaking tulong yun kahit naman. Kaya mo naman mo ano yun. Hindi mo naman kaya pagsabayin. May time ka naman. Ano yun? Yun. Pag katulad ko yung Bagay na, malapit na dito ang dagat. Ilang kilometro? Siguro mga 10. Guwapo din mas personal. Bola? Ano yung bola? Wala nung nag-vlog ka, nakailang chicks ka na hanggang ngayon. Ay, wala pa. Nadala ako dun sa ano, sa nakaraang pinchip. Uy! Parehas kami! May anak ako. Yun, may anak ako. Oo. Pero may anak ako. Magkaanak ka? Di pa babae lang. Hindi, ano yun? Ako yung ama. Alright. Kapatid mo isa? Pinsan Mukha kayo. Sino yun? Si anong Canada lang. Lamang na lamang. Alright. Hindi pa nag-check yung kanyang channel. Pero, Ulo mo kami ba yung dinudukot pa? ako yun. bago pa lang po upload. Bago lang. Meron po akong nataas na views. Parang 1 week na sa... Baka po mag-contribute na siya.
Kasi pag nabakante kasi, Nasa hotspot, ano talagang probinsya, no? Tapos kailangan din ng shoutout, gano'n. Tapos like that sa ibang account. Marami. pero ang pinaka maganda dyan, ano, upload talaga. Pag nag-viral, kapag nag-upload ka kasi, kada upload mo, meron naman tumingin mo. Ilan na madadagdag ng mga subscribers yun. Pero sa studio po, sa YouTube. Kasi may sarili ka na. Tatanong yan, ito sa Hanay. No. Ay, Hanay, di ba tayo nagmamadali? Okay lang. Okay lang. Nakaipon ka naman. Minsan po naubos, syempre, supportahan mo yung pamilya mo. Kaya po nung pag nagsisahod ako, mati po yun, gas, gano'n, kapay sa kuryente. Kasi nasa hindi po kami buhay. Nakakatulong sa pag-aaral mo. Ano marketing? Marketing skill. Ano, marketing Mahal management. ang issue. Wala pong tuition. Ang problema lang po, paglabas ng barangay namin, pagtaka, yung mga... Malayo. Wala yung ginaanan ko. Hindi naman po, pero sobrang po nagtutulong sa mga Tapos minsan yung... Pag-aaral yung mga kasunod. Ano? try nga po. Minsan po. Mukha ka mo. Yung mama niya, ay yung papa niya. Para Ako lang yung nagtanong sa kanya. Oh, dali sila. Bakit kasi mga lalaki, puro lalaki. Dapat talaga. Halos. Pero pag babae sa lahat. Lalo pa may itsura. Lalo pa makinis-kinis siya. Kunting paso. Kasi may magkapareha na kayo sa Pilipinas. Kaya ba? Pantas na kaya? 45 na siya aking... Oh? 21 mo lang. Sa dagat, kasama mo sa lahat. Anong pangalan mo tayo? Ay, parang ito ngayon na pang Facebook. Manusot na parang na ano pa na ng dalawang exam. Yung sumasama sa laot. Supportahan nyo nga kasaward. Supportahan. Sayang yun, huwag mo yan. 2 years na lang. Ano yun, 2 years ba? Graduate ka na. No, huwag kang dalawang isip. Ha! Sayang yun. Hindi lang sayang talaga. Kasi, saan ka na yun? 2 years na lang ang kulang para makatapos ka ng pag-aaral. Yung vlog naman, gawin mo siyang ano lang. Makakatulong yan sa pag-aaral mo talaga. Kung kaya mong i-manage mo na ng maayos. Malaki ang ano, kapag na-maintain yung ganung views. Siguro, kasi yung sila nga, yung galing ko ng Bulyas. Nag-let out ako ng nag-asawa ko. Pero, kasi nag-focus rin sa pag-vlog. Pero ikaw, huwag mong pabayaan pag-aaral mo muna, sayang. Parang gusto mo igib pa. Wag! Wag! Ang mga magulang mo. Papa ko po, driver siya. Tapos mama ko. Ilang oras po yun? Patuloy po kami magkakapatid eh. May pang siya makuha pa sa babae sa pagkakas. Kaya, ano po ako lang, Pero pag na-explore mo yung ano, ang dami ko pa nga kung hindi alam sa mga YouTube na yung sa members ko hindi ko may alam. Nung yung sa ano po, yung nagpapalipat ng pera, hindi ko yun alam. itry mo yung ano, yung, kasi malakas ka na sa fishing education. Kasi ang paglaot kasi mahirap yun eh dahil yung pagod, yung oras, buhay mo, wala ka na. Pero mga siguro yung ganito yung ganun-ganun ka lang dyan, pagbabatuhin mo na yung mga taka dumadaan dyan, concrete yun. Ayan. GoPro. Lalapad. Ikaw.
Hindi ka nag-vlog. Ayun, vlog. Eh mga kasama, lumat yung cellphone ko. I-check nyo lang yung channel ni Hana Dalagang Probinsyana. Yan, maganda. Ay, ito. ang ganda. Sana makatapos ka ng pag-aaral. Sayang yun, tapusin mo kasi 2 years na lang. Tapos gawin mo na lang yung pagbablog kasi sumasahod ka na eh. Nakapagtapos ako ng pag-aaral tapos ako sa sarili kong kumpanya sa business naman. Oo. At saka sumasahod na kayo siya sa YouTube. Kumaga, malaki maitulong ng YouTube sa pag-aaral niya. Mayaman ba kayo? Grabe magtanungan mo. Bakit hindi? Para okay na yung diretsahan na. Hindi naman po sa YouTube ko kasi ako hindi ko man naghahanap ng kita. Sahod, bahay, Picture? Hindi mo hindi mo Sayang yung pag hindi ka sumikat sa YouTube. Kailangan mo talaga magpasikat. Kasi wala pong maraming subscriber na hindi sikat. Yan, isa lang mga kasama. Ayan po, real talk po yan. Yun talaga yung katotohanan. Para sumahod ka ng malaki, kailangan mo talaga magpasikat. Kasi kailangan mo ng maraming viewers. Kung kontento ka na sa 10,000 viewers mo, yun lang ang nanonood sa'yo, pabuti ka ng siyam-siyam bago ka makapatay ng bahay, bago ka sumahod ng malaki. So, kailangan diskartehan mo talaga. Sa mga vlog na po may mga kasi may nag-boring. Oh, yeah. Ayun. Pero kaya mo yan. Kaya mo yan kasi nag-300,000 ka na eh. Minsan yung alam mo yung kung saan ka nag-viral. Balikan mo yung mga ganun. Kasi po yung video ko. Wala yung mag-vlog. Ito yung channel mo? Yun, hello. Sa mga kasoward ko dyan, mga kapanood ng baka may pumunta sa channel ni Hana, subscribe nyo, supportan nyo kanyang channel para revenue. Ayan, revenue. Salamat sa ito, yung nagbigay ng jacket. Salamat din sa pag-abang sa aming beat. Galing pa kami ng Burias. Yan, sa lahat ng mga kasoward dyan. Subscribe nyo si Hana. Jumper. Pero papa lang pag na tutuwa yun si mama kasi papanood niya kasama Ano ba? ano po, Rinaldo na kulap. Shout out kay Boss Rinaldo. Rinaldo Lapu-Lapu. Sarap yun ah. Sarap yun. Lapu-Lapu yun. Lapu-Lapu yun. Ang galing na apelido yun. Lapu-Lapu yun. Lapu-Lapu. Ana Jace, Lapu-Lapu. Lapu-Lapu last name. As in may dash Si ano pa lang, may mga kasama din. Ay, mga vlogger. Kilala rin si Black Eagle. Mga Burias vlogger. Si Master James po. Wala. Nandun na iwas. Ayun ba? Siya yung Black Eagle. Siya talaga yung nagdala ng mga vlogger sa Burias. Si Kuya Noli. Kilala mo naman yan. Picture tayo, Han. Wala. Ay, picture tayo. Yan mo na lang. Pag ito makalbo mga to, papangit din mga to. Kanin ba talaga? Yan, kung makalbo dito, pangit din. Ang gwapo nila ngayon kasi may Sila kasi may buhok. Kinapture mo lang dito. Puntang galing yung sombrero. Na, ayun. Okay naman yan. Tayo nga. Kahit video na lang yan. Si Mandaragat Explorer po. Supportahan nyo yung Madadamay. mga isda, mga video sa mga isda. Dito, kapo. Kalbo. Pwede yung kalbo yan? Para naman dito. Sakop ba? Sus, lugit na naman ako yun. Ako lang ang kalbo dito. Tama nyo naman. Salamat. Thank you. Babalik nyo na kami. Ay, baka pwede kayong
kayo lang sa vlog ko. Yan, mga estudyante dito. Hello po. Hello. Hi po. Hello po. Bali, sandit lang daw sila kasi malayo pa yung biyahe nila, Batangas. So, ayun. Ito channel mo to. Channel. Panoy tayo. Hello, ilan ang subscribers mo? Shout out kay Mandaragat Explorer. Nabanggit ko na sa live ko. Ginawa mo yung reaction video yun ba? Yan. Suportahan niyo mga kasaward. Hindi na sumahod, hindi ka sumahod. Hindi ako sumahod. Sa fishing adventure, kung may mga madpad man dito mga kasaward natin dyan, suportahan niyo sa Mandaragat PH. Dapat pupunta sila sa Burias kung nandun kami. Kaya lang, kinulang sa budget. Yan ang budget kasi, ano nangyari? Bakit kumina ang ano? Siguro na kulangan din sa bibigyan lang kasi. Normal talaga nangyayari ngayon yan. Halos lahat ng YouTuber ngayon bumababa talaga ang mga views. Pati ako, ang laki ng ibinagsak ng views ko. Ganon din sila, bumabagsak din. Kaya siguro diskarte lang talaga. Bano, suportahan yung mga kasunod. Kumain na pa ba kayo? Oo, kain na namin. Alright, ayan po, nagkita uli kami ni Hana, ang dalagang probinsyana. Ayan. At Nagkita na ba kayo? sa PE. Silang dahil. At yun nga, kasi pangarap niya na makita talaga si Idol. Gusto niya pumunta sa Burias, kaya medyo halangan yung schedule. Kaya nagkaroon na ng time. So, parang mayayain ka pa. Ano pagbabago? Ayun, salamat. Salamat. Dapat Sama po kayo. Sama po kayo. Parang naging kape ako sa kulay nga na. Gatas at kape. Gatas at kape. Against the earth. Against the earth. Lalang madilim po. Baka. Lalang bumili. Asan? Parang natin eh. Sama mo yun. Pwede lumapit ka bro. Hindi dapat dito para makagawa ng kami. Alright, salamat. Yan, uwi na kami. Nice meeting. Lord, salamat. Ikaw ang dahilan ng lahat. Yan si Kuya Noli po. Siya yung dahilan kung bakit. Suportahan nyo, Mandaragat Explorer. Salamat idol. Thank you, thank you. Sa sunod na lang, bakabalik ako sa Burias. Baka makano kami. Makahalubilo niyo rin yung mga Burias vloggers. Babalik pa naman ako doon. Paghahandaan namin yun. Sige. Para mamit niya. Salamat, ingat kayo. Tol, ganda. Let's... kakain. Mamaya. Kami, hindi pa kami kumain. Kami gutumin kayo. Kumain. Parang ang dami nyo kinain kami. May lumi ba? Hana. May lumi po kayo. Kalo na kami. Salamat sa... Dali niyo na po yung ano, yung snack. Ay, mapapicture daw po sila. Ayan, dito kayo. Dito. Yung mirinda. Oh, sama na kayo. Dali. Ayan, yung mga estudyante na pa ni Idol Chopper, oh. Yes. Hindi po kayo kita. Sumama ka na doon. Ay, cellphone na. Iba talaga pag hindi ka gulo. Thank you. Dol, baka may sticker ka daw. Request mo. Naubos doon sa sa Kambingan, sa Burias. Yan, naubos na daw. Wala na. Naubos na daw yung sticker. Ano? Baka meron pa. Baka meron pa sa bag. Tingnan mo na, baka meron pa. Wala yung bahay nyo ito. Alam mo? Malapit na. Malapit na. Ano lang, mga 20 minutes siguro. Malapit na. O pag ganyan, pakaliwa. May papasukan pang pag ganyan. Wala daw sticker. Ay, natingin pa pala.
Shout out mo. Ronaldo, shout out. Yun. Tonto yun. Wala na. Wala na talaga. Wala na daw. Ito lang. Sunod na lang, dadamihan na lang. Ayan, si Ana Dalagang Probinsyana ay nagpapaalam. Wala naman tagaragay. Pati kay... Marami ng vlogger dito, marami na. Ikaw konti pa doon? Konti. Meron doon sa lugar namin na tinutulungan namin. May napamonetize na rin kami doon. Pero mahina pa rin yung views talaga. Napamonetize lang namin. Anong pinakamalaki yung naging views mo? 270. 270,000 mga revenue yun. Kung bare months yun, nasa abutin ka lang ng mga mga 400 or 300 dollars. Parang ganun. Yung nangyari. Iba na yung topic ah. Parang boyfriend yun. Wala, huwag ka mag-alala. Mamahalin kita. Yeah! Juanito! Juanito! Bakit naman ba? Yan. Pabisita naman po. Salamat sa support po natin ulit. Padiling ko sa alam. Ay, shout out sa inyo. Mga Bicolano. Alright. Kaya mga mauran. Ayan, shout out sa inyo. Mga Uragon. Ay, Lugabos. Ayan. Hello kay ate. Ayan, hello po. Mga ina, sa mga ina dito. Oh, nasa na namin yan. Hanggang sa muli, idol. Ano? Thank you, Han. Ano YouTube channel mo? Mandaragat Explorer TV. Oh, dali. Dalhin talaga daw. Dalhin nyo na. Grabe. Han, salamat. Sana mabisita nyo po yung channel natin. Mandaragat Explorer TV. Nana, bye-bye. 28. Guys na rin. Nakalimutan ako. Bakit ngayon lang? Mas maganda siya ngayon. Bye-bye. Ingat, ingat. Ingat, bye-bye. Ingat po. Bye-bye. Ingat kami. Iwanan niyo na po to. Mapaiwan na. Mapaiwan. Ingat, ingat. Thank you. Okay, Ana. Ingat po sa pagdadrive. Ay, Dox. Ah! Dol, dito muna ako, Dol. Ah, kasi magdadrive. Dito ka naman. Dito mo na ako. Wala ko lisensya. Walang inyo. Yan, sa idol lang ma-drive. Ingat, ingat, idol. Ingat. Thank you very much. Ingat po. Thank you. Bye. Bye. Kung walang boyfriend na, hanapin mo lang. Okay, ingat kayo. So weird. Katali oh. Ingat kayo, ingat. Yan, supportahan sa Explorer at saka si Ana. Bye. Ayan, salamat. Oy, salamat sa inyo ha. Salamat nanay, salamat po.
Salamat po. Salamat ah. Punta na kami. Nagutom pa kayo? Nagpa-picture kayo? Ano po? Native Tinola. Ay, yan, dito na po. Kung gusto niyo ng native tinola, bisita lang po kayo dito sa tindahan ni, ano po? Aklan Italy. Aklan Eatery, malapit lang po dito sa Arnaps. Yan. Thank you. Okay, salamat din po. Salamat. Ayan mga kamandaragat, ayun nga, nakaalis na sila Idol Japper at yung Magic 7. So ayun, salamat kay Aklan Eatery kasi dito kami nag-meet nila Idol Japper at ayan, pauwi na kami. Ayan may mga pasahero na tayo. At ayun nga, pauwi na kami dahil naiinip na yung ating pasahero. Kanina pa din sila naghihintay dahil yung kanina pa palang nakalabas ang school. So ayun, pauwi na tayo.